Yay! So, ilis real quick kay chat si Apps and then si Apps LD nga mo pasbisa Robinson ka Maria. Ayun na magligo dahil kayo ako din ang naligo. So, ako din naligo. See you later. Gosh. Yes. Buffet, buffet, buffet. Wala talaga ako, nega. Wala. Ito tayo ba? Oh? Yato, Alpha. Priya. Kain. Picture. Manager Real Star Pro Sound. Thank you so much for our sponsor, Upline LB Ananetari. Bonggang. Yes. Masay kayo sa Weligo. So good. Hi, I'm John. Hi, vlog. Daddies. Hi, vlog. Kami ako, ang pagkaon niya ako kailas sa ibang pagkaon. Hi to all our matchmates, Kabawan Elementary School, Pasto, Kanto, and then Bobby Reunion, sila karoon ka nung kami, mag-attend. So all mag-attend, reunion na rin mo, Asa mo sa? Ano mo sa? Chubalet. Chubalet. Yaw, sabi ang nagitulokan, sabi kayo ng taon, medyo kami mo. Hi, sa chick. Hi, sa Brian. Hi, sa Rosel. Si Rosel. Hi, sir. Si Marie. Si Marily. Hey, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Talaga mo ka. Legend, talaga mo ka. Abay. Hi. Ano mga nawahi. Kay nanuroy pa. Mo din eh. Kaya pag may sa vlog, di mo megan? Oh, sige, hi vlog. Okay, shot sa ito. Ha? Yan na? Hi Ars. 3 hours later. Hi vlog. We're going to Cold Stone. We will try Cold Stone. Cold Stone? Ano Cold Stone? Bugnaw nga harap. English ka po. Bugnaw nga bato. Tagalog, malamig na bato. Malamig na bato. Brazo de Mercedes. Bato de la Rosa. For Senator. Bato de la Rosa. Di, sikaan mo good. After Budot? Okay. Ermilia. Isa mo Ano yung mga body nga white house ka na. Di ka no. Buffet. Buffet. Kaupat may nabalik-balik. Karoon ng quick. Oh, Ano yung life guys? yes! Yan, andam namin mo sawok sa kuan. Ice cream. Nga ilabay. Yes! Pero oh, Pag Cold masong ka mo Stone. dapat free. Cold Stone. Kasi lahat nasa salo, hindi... Nasaluhin daw eh. Eh ako nga, hindi niya sinalo. Hugot! Hugot!
Ano pa kita pa yung kita pa yung bisuro no. Maraming angle dapat. Doon ka din. Hindi ko kita! Asan ang koy? Wait lang, wait lang. Oh my God! Wala sa! Wala na? Oo. Ba't yung iba na ano? Hindi pa na ba? Oh, hindi na ba? Oh, Yeka! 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 bawi ka pangit ang video natin. Dito ka na lang dito. Dito ka. Hindi ka o naman anima! Ay, kung bayad ba? Yeah! Oh, saan pa ko tanan mo? Okay, sinasalo yung ice cream. Iwalit! Yeka o na! Kinain na! Haa! Ma'am, ready. Diyan ka ulit, ma'am. Ganito na, mas malapit. Dito sila. Uy, anong gilabay man to? Old stone. Lapit ka ng konti, ma'am. Lapit ka. Ansa? Ang teknik nito, Tagalog. saluhin mo. Huwag mong kunin. Saluhin mo lang. Nasa kamay. Ay, sumatingin, wala dito. Focus ka. Focus ka sa nota. Hoy, ayo pangurog ba? Ay! Yes, pinapasa na. Oh, tignan niyo. Cold stone lang yan. Oh, ma'am, ready sa ice cream ang tingin. Nanguros, boys! Dalawang kamay sa ice cream ang tingin. Ready? 1, 2, and... Oh, ma'am. Kapag ka na lang, ma'am, hindi na lang lang. Oh, ma'am, ready, ha? Ready, 1, 2, Yay! And we're back at our condo. We're now on our last night of stay here in Chen Residences. Yes, day 4. Cheddar alive! We're back. We're here in the lobby. Last day na namin to. So, plano namin maligo sa swimming pool. Mag-ask muna ako pag may ano ba. Wait lang. 7th floor. Di na pwede maligo.
cut ay pwede maligo, pwede na cut off na sa paglista sa mga guests na pwedeng maligo. So, papasyal na lang kami mamaya. Hindi na pwede, oy, nag-cut off na. Pero unya, pwede pa ta until 10, pero nag-cut off na ka. Cut off na, takaligo. Pero pwede na tamo suroy. Suroy ito, boss. Oo, pag mga guests, cut off na. So, hanggang tingin na lang kami sa swimming pool. Kaya na-cut offan namin isa palista sa mga guests. 6 ang lista. Yeah, guest nanta. So, until 10, naligo. Wala na mo. Si may kaligo. Six na, oy! Okay, laag na lang may ayala o niya. Kawan ni ate. Ate, Gigi is here with us in the condo. Balhin siya. Lipat kondo. Tomorrow. Yes! Good morning! Wala. It's 3 a.m. We're ready. 3 a.m. challenge. 3 a.m. challenge. Ready na. We're going home. See you later, Jammy. Sky eyes. Bye. Alam mo maleta, oh. Alam mo maleta, one is suod pag suod ay pagdong diri. Ana ay duha ka senina. Nya karon pwede na bukata lapas na siguro ni 7 kilos. Nya pa to ah. Kay na malet man. Thank you Taytay for my outfit. Ana misa na iya Terminal 3. Ngita mi nateweng hoy ateweng asa ra man ka oy. Ingon ka nga pagpahapit ka o maligaw. Bahala ka tayo masagi pangita ka na mo. Daghang nagpurong mo, di man ikaw. Ate we, nasa ka, ate we. So, diretso na may, dili na may mag-check-in. Kaya naka-web check-in na may. Yeah! Thank you, Cebu Pacific. Eh. Pwede mag-web check-in. Diretso na may, just like, pagpadong na mo, dili, nag-web check-in ako. Hindi. Kamay ram sa damang bag. Kauli na rin buhol and then kita-kits ko niya. Lingaw ko yung mo ang 4 days and 5 days and 4 nights dire. Niya sa Tagbilaran, I mean Panglao Airport. Dai. Uy, wala, uy. Hindi lang marunong mag-Bisaya. Hirapan ako sa maraming Ganda pala dito sa mall, first time. Mahirapan ako sa kalisod. Yeah! Pauli na me! Yeah! Tagalog. Aw! Hala! Ay, nalang ito sa Bohol. Aw, mag-Tagalog pala ako. Naubusan ka ng Naubusan ako ng Tagalog. 3C lang yung baon ko. Ay, 620. Lugay na, tag-agtigan. Supposedly, 540. So, delayed na. Clearance, may lugay na tag. Traffic siguro dito. Wow, Bohol! Nice na yung Oh, nice ka. Ayun eh. Ako sa'yo kayo. Bitches. Mommy's here! Mommy's here! Ay, Johnny!
lagi mo. Nibig lagi mo. Basta magkala ko sa mga tadi. Hoy. Wala ang mata. Naguta. Now we're back in Bohol. Niabot mi Sugod na kita. almost 9 a.m. and karon 10 a.m. after an hour na nami sa cathedral kay mo attend mi sa iyang classmate ordination pagkapari sa iyang classmate. May imagine siya nga siya na ordinahan. Tugahan ka? So, mo na. And then after later, mag-pick up me sa airport na po. Balik na po mi sa Panglao Airport kay mag-pick up me nila Alvia or ni Kim. So, see you! Yes! Humana mi sa ordination, humana mi kaon. Salamat Father Randy and Father Gary sa lunch. Sometimes lunch. Busog na ka? Gang? Nabawi mo tayo sa Manila, gang? Pero pingawi ah. Si ate ang riceless kay nawa ang riceless. Nawa ang less, rice na lang. And padomi balik mi sa Panglao Airport ron kay mularga na pod mi balik. Mag-grab a car sa amin. Tagbo na mo si Alvir at si Kim. Happy ka sila mapot or delayed pa ka ha. And then after na, balik na po dito. Okay. See you later. Ati pa lang! Hi, Yeng! Ha? Hi! Hoy, wala! Hoy, libre na! Hoy! Karoon pa na nakita. Pila bitaw? Na, 10 pesos ra! Pick up from it. Pick up rame. Hi, Tipala! Ha? Hi, sa ka, Tipala! Largo na. Ay, love, sabi naman Tipala. Hi, Yeng! Sir. Sinumog sa sir. Nana ka sa pamilya, kon? Wa! Pa. Pare, ne! Maninay ka ha.